Ganyan natin guys, gamit itong lagaring bakal. Gamitin natin grinder to guys. Mga boss, tapos na. Yung ating fiber. Overtimean ko to mga boss kasi may lakad kami bukas. Mamili kami ng school supplies ng aking mga pamangkin dun sa bayan. Ko na pala na video kanina bagawa si gumagabi na.